Tingnan nyo guys kung paano maiwan yung kaluluwa pagdating dito. Para siyang bungee jumping pero nakaupo. Grabe. So what is up guys? Tatak. Yes. So natakaroon sa Santa Box. So masuway taan yun yan guys. Santa Box. So atong sutaon dire ngon sa yung mga activity dire. So with Team Spider Philippines. No, kuyog na to sila Boss Carl, biyahe ni Gemily, rides with Lucky and Jane, Mers TV, Easy Rider, Biyahe Moments, and Kuya Siv, the Tunay Crew, and Yamakakam Apagla. So, naghuwat na to dito activity. Ay, hangos. Ito tindalan dire guys. Bika power. Alright. May banig. Tayo asa sa damo. Ganda dito yung ano. Ay, dito tong drone ninyo. Si Kon. Ano yung dada? Harb. Ano yung dada? Harb. Ayun yung drone. Nindot drone dire. Drone. Dala mo? Oo naman. Paano po umakyat? Ere, pa. Kaya ba? So, mo na siyang con guys. So, inyo makita mo na ang spiders, the spider web na activity dire. So, musaka ka dire, diha, and then ato ka sa to nga pwede ka magpa-picture dito. Pareha sa foreigner nga nasa baba. Na kaya ko na ako. Musaka ta kay na activity dito lain. So, dito. Watch your steps. Murag hanguson yung daan eksakto. Ang helmet guys. Tumbali ka ng helmet. Nabili mo. So this is the giant swing guys. So si Boss Carl ang unang mo try. And then musunod ang Tunay Crew. So ang musunod dire katong nag-host gabi, di daw siya mogamit og seatbelt. So gamit og naara. Ara birahon na siya dira. Nanandi PC. Any last words? Boss Carl, last words. Tandaan nyo, kapag magdadaan si lamang ang may dyan. Lamang ang may dyan. Kapit na kapit eh. Kuya, ano kuya, kaya pa? Kuya, ano, kaya pa? Kaya pa? Let's go kuya! Hala. Tumutunog na. Putang ina. Go. Oh yeah. Oh yeah, boss man. Let's go! Let's go! Woo!
Bukas pa hihinto yan. Abre o para gasolina di kabalo. Anong hilom kayo mo? Imbis ano, bre, nang kuhan para sa rosaryo niya po, tuksiyam ka misteryo. Piso Santo. Pilit sa pagkuno tagaway, kanay ambulansya ko paingon. Pakisabi sa nanay ko nakapagsingaw ko. Who's next? Boss Charles. Boss Charles. Boss Charles. Charles. Oh, para marami. Sino dito? Si Miss May at saka si Miss May. At saka si Miss Yan. Hindi natin sila magsalita, no? Oh. Kaming dalawa ni Easy Rider. Okay. Yeah, we good. Okay, go. Ano eh? Oh, may pagtangkang. Hindi may kabalo mo tangkang, guys. Okay na yun. Ah! Stop! Stop! Ah! Grabe. Parang hinila yung kaluluwa. Grabe yung experience. Hinila yung kaluluwa namin, guys. What's up? So next is Biyahe Moments Moto and Yamakawa. Yamakawa. Tingnan nyo guys kung paano maiwan yung kaluluwa pagdating dito. Para siyang bungee jumping pero nakaupo. Grabe no? Wako katingon ko yung pagbangga dili ba? Mga anak ni sit ko. Nipiyong ko pag abot dire mo. Ano whip? Sit ko eh. Nipiyong ko. Naglakaw man eh. Na, look. Alam. Asan? Gisidok ko ganiya ay wa mo gisidok pagbalik ba. Gisidok ko. Musa kaya kung Paris day. Musa kaya siya day. Grabe yung ano yung stamp niya. Oh. Giraon ka. Gisidok lagi kong galit. Balik ko. Ma'am, naka-ano ba kayo? Naka-flight mode? Wala kasi kayong mga reaction. Bawal mag-react. Yun pala yung challenge nila. Oh. So guys, for today's video, naka-flight mode po ang Quick Tires. Naka-silent mode sila. So dito guys sa extreme, dalawa kasi yan. Diri sa Picas is mild, dili kayo extreme. Pero diri extreme, it's because of the slope. And next is si Miss Jem tsaka si Boss Carl. Isigaw na. Sabi ko kay Kuya,
Vlog sa Magatago Club sa imong live. Let's go! Hey guys, it's me, Jet Li. Shout out sa Kolomo Vlog. Stay safe